mga kainday, it's me again, Inday Rona, and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So ayan mga kainday, kumusta? Kumusta again? Kumusta? Sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, mga kainday, please subscribe na mo mga kainday. And hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. So ayan mga kainday, andito ako ngayon sa beach, Sir Lagmay nga beach mga kainday, dito lang sa Davao Oriental. So dili pa kayo siya, sagbot kayo siya mga kainday. Tingnan nyo yung dagat mga kainday, at saka may isang babaeng naliligo sa dalampasigan. Elena? Nice kayo ang dagat dali mga kainday. Ipapakita ko sa inyo mga kainday. Here we go.